Kay wala magpulos ang inyong mga tambal. O sa may tambal niyo sa una, kanang gustis na niyo ha? Ang ampo niyo, wala pulos ay. Dili madungog ang akong pag-ampo kung aduna kita'y jutay nga sala. Ako nagtambal sa lawason o espirituhanon, anak. Tambali ang mga masakiton, kay dunay sakit, dunay kaayuhan. O dunay sakit, kung sampot sa kamatayin. O tambali ang ilang espirituhanon kung gitambalan ko kamo sa inyong mga sakit. O natin pagkaroon. Kaya unsa man ang kuan, sandalias. Pagto, so unsa man espada, ano yung espada? Ang atong mga pangkaw, ang atong espada, mao ang pulo sa Diyos. Ama, hapit no. Palagi na sila. Palagi na sila ang mga kahit. Mga buang-buang, tama. Naman, maghisikot ang seremonyas, di makaluwas ang seremonyas, gawa sa espiritu, sukot din sila. Di maluwas ang tao sa parin, kung wala ang pulong, di makita ang pulong-pulong, sukot din sila. Ayaw ka mo, pagsibag mga kinulit sa tao, binuhat sa tao, sukot din sila, nakis Biblia. Ayaw ka mo tuon sa tao, makaluwas ka ninyo, wala mo na sa Biblia, sukot din sila. Pag ino na mo, ang mga pari inis kalimutan o sa kaginaw naman sa tinood ng Panginoon, sukupot sila. Ang mapanood niya sa tinood sa mga pari, sukupot sila. Di mo, may nga itong albas, sinakit sa Biblia. Wala, nagwali ko karon, bisag wala ko, nagpit ng Biblia, bisag pasahon nila, nakapulo pa. Alam mo, pahinom-long lang sa ginoong mubalik sa San Pablo, San Pedro. Mga katabang sa simbahan, sulat ni Pablo, Gatos, ay Timoteo. Ya, kamu na mo sa simbahan sa una, aktif mo sa simbahan, kapasama na? Wala mo mo kasunod. Wala mo di ba nanay, no? Ayaw pamibak, ayaw mahukom, ayaw ang sa ang gamiton sa dili di mo gusto gamiton sa isip katao kanimo yung buhaton, ayaw buhatan kaniya, ganun sige mo sila. Okay, balik na po na karon sa sistema. Pagkatalo nila na wala mong tinarin ninyo na, naluwag na ninyo na, pero ako naluwag, nakita na ko, luwag na ko na, pagkabalo nila ng pamalaykan ng bataas. Ayaw din mo ni pirmaya, yung pirmaya, wala ko. Yung kabalo ko, buwan ko sa balik, asang albit sila, kaya nababas ng balik, mag-away na sa, ay, para na daw ko ilang ko ni mo, nila ng mo, dito magbanay, magkasal. Tawarin na kayo kung ani. Habang ko lang, nagubot, akong mga tao nagubot, at dali. Sila yung nagubot. Wala magaling ko kahagyan, yun, ayaw ko pirmahin na ha. Kung sabihin pa ako na wala lang sila ibibit na helmet sa iyong ulo, wala sila yung mga armas. Kaya kung kabalo sila, dili maluwas ang tao sa seremonyas, gawa sa espiritu. Wala yung tao makaluwas, ato ka mo sa halaran, biyahe sa iyong halaran. Ato ka sa iyong tao, gikasilagan, pakit pa sa iyo, o karon, nagisilag sila tako, o nga. Maluwas mo, dili maluwag atong pag-amo, kung ano na kami jutay na sana, nakasabot man ta. O, kasi ang balik, nagkakapay problema diha. Totoo mo, makaluwas nyo na. Kung sa paglumog sa Ginoo nga ang naghatag ng seremonyas, makasasala mo. Nadamay mo itong mga maayong pari. Magsigit ba itong mga pastor? Nadamay po itong mga maayong pastor. Na ako, magtatabang naman ko, ihatag na ko nila. Katulad mo na niya, kung nain mo dapat yung kasal. Ay, dito, kasal, salamat sa maayong pastor. Kaya ang tinuod ng alagad sa Ginoo walay balaod. So, balaod mga kausama na, balaod o pagtuo. Mga na, pagtuo, amin. Kaya wala naman sila nagtuo ni Kristo na at imana ang nagkinahanglan, tagay. Wala din ano. Wala mo na nagbasa sila, nagbasa biya na, pero ang kanimang umunaan din sa ubos, wag na kaukap sa Biblia. Mo ay nagsip-sip pinawag silang agalon. Yung agalon po, wala po na nga. Kung ano na yung mga tabi o mga libak, nagtuka. Tinukod ba ni basig, giling na ka. O, di, wala po na nila, magsuntik pa na. Yan yung tanara ko, open ba na yung mahirap mo po magsakit. Iwasan ako magsakit, kaya naman, nabagulbol ka. Salamat kayo, wala tigdala kayo na nagsakit kung nagahing ulo. Kaya ingo na siguro, anak, ayun na sa pandungi, ayun ang pangaliupo nila kung nagbato sa inyo ha. Ay manamon ko sila pagkuha. Naman ka ba? Helmet.
So, hanap ka ron sa espiritual. Ang dapat yung militar. Muna matagabi, saan ko kamo? No? Pero sa marimot. Marimot yan. Kaya yun, kalimti. So, mana na yung militar, tangil, almas. Ang iyang almas. Didi sa musuko pa. Yan, lumag mo na himo sahay. Awag sa rin. Kung didi sa ko, higumahin na sila. Ako kaya higuma ko. Hoy, saan na lang dito matulog? Higumato na ko dito. Masakitan pa ta, kung mag-away na po na sila. May mga bakit. Di ba na iyon ko ninyo, ha? Magpakasal yan, bata tagain ninyo. Mag-away na po na ako. So, ano sa si Pari? Wala na una sila. Nagkanong mag-away na ako. Higumam na ko sila, di ko gusto mag-away ang simbahan. Gusto ko na kanil kung magkadaan daw po na sila mag-Bible mo nang dito. Di ba sa una, nagpulang din, bato ako di mutuin, ako dito. Sawa mo siyang kaadlaw, ilang gilimit. 5 naman kabok, ikatulong kaadlaw. Ang alam, kaya wala man kakapakaon. Ganahan ko nung kang karnero, niya maanha ka dito nga. Bisa paghatag ng kahok, wala yun. Kung di mo magbalanta sa karnero, di koy, bisa ko karon niya, Domingo na kumato. Di koy, katawa mo, kabalo mo na armasa. Adi sa ko karon, mag-inom sa mi karon, wala pa man Bible ka lang. Di koy, kasulungan, kasi pasaw na. Ang problema, gana man iyo magtutulo, wag mo na kabalo. Dili kabalo, magwali na magwali, di kabalo mo wali, sa pagkasakot sa diwali. Walang sige na pahulga sa mga balaon. Ang balaon, ito. Tungkol kinahigog mamang ko, dili na ko magsamok-samok nila dito. Napagay na akong problema. Ako, ipakita na rin mga sa ilan, sa punuan na ito na problema pa sila. Kaya problema yun. Yung samok-samok ko dito. Gano'n? Salamat tayo sa mga. Walang dili ko. Huwag ko lang sa kalibutan ay sulihan ko kamo. Sinuli kayo lahat. Siya na po yun. Nireflect naman po, dili mo po ginoong. Sila yung ano po ginoong, kaya wala yung aminan. Paabot na sa iyo ang si Bayan, katiling ka, murong Diyos yun ninyo, no? Apan, apakita mo ito, bugaw. Apan kung sa may ako nakita, nangutana ang ginoong, manay ha? Paira ang inyong mga bangkaw. Sa bangkaw na ito, kani pulo mo, ano no? Puro man bangkaw, gitira na sa iyo. Dili man hindi ba, kay expose mo na to. Wala mo kung suwi-suwi sa kabalayan, ano ba, bumabot ang tabi, manas Biblia. Ang problema na ko, sila panapik, niya suruyo, wala kong itabi, wala kong buang bahala na lang, manapik ng tabi mo, kalibutan na ako. Basta ako ang sulungon, hindi ko sa Ginoo. Ibain ako, no? Babae mo sa ano, matagabihin, no? Uy, katulukong lang din mo, kasi kamulan pa na. Sige, paira ang inyong mga kakao o isulob ang inyong mga panalipod sa lawas, okay? Pagto, ayaw ka ano umabot. Tama? Kami, panalipod. Kaya natuwa mo ngayon, magtungan ang inyong pagod. Kung mag-iboy, ay, kabala ka na. Buhat ang maayo, kay kabalo na ng Ginoo nga, ibilin pa rin ako ni si Ilin sa bagong yung tama. Wala ni kabala ka. Yang minsan, dato nila din ako ni sinuli kasi magkabala ka para kay yung pamilya o kanihan na rin para mag-iso kayo na sila manulit. Dato na lang ako minsan. Mo nang mamatay na gani, mauna kong tuuhan. Namatay mga ganito sa puso, namatay mga ganito sa sakit. Minsan, may mga yun. Happy birthday in heaven niya. May ba? Ano ba? Noon, kabagin niya kuha kung mamatay ko na ka. No? Dili na nun mo to sa Ginoo. Kaya tuwa na nagtuo sa Masantos. Ilagay balaan. Kaya mo ako ng balaan binuhatan ni Padre Pio. Mo na gituan. Pero kato na gamit ni Padre Pio. Nagtuman sa suko ni Padre Pio. Sa mga santos, nagtuman. Naiko inom ka o. Ano ni Tamingon? Naiko inom ka. Kung saan masala sa inyong paggamit sa akong mga gibalaan. Igamit mo sa paralisyon hinon mawalaan ako sa seremonyas. Kasi sama lang ko no, sa seremonyas sa imong gibalaan. Bahala ko may sadakaw, sama naman niya ako sa seremonyas sa parisamahan namo, sama lang niya ako. Dito na lang ko kay Nori, ibusulti man dito, nakamahan namo may gapon dito, naman sa Mateo Lucas. Oy, kung memorize lang ka, mag-unsa man ang imong pagtuo o wala kay buhay.
Anas Biblia. Amen? Huwag na nga. Paira, panalipot sa lawasan. Apat, unsa may inyo nakita na wala na Ginoo? Unsa may nakita ninyo? Naamoy bangkaw? Naamoy tangil? Unsa may nakita? Di ba wa? Ayun, nakita ako na nagwali ninyo. Kung ba nalipot, tama? Magsalin pa muna ako, bakit siya? Kaya muhulong ko, singkit, ani, bubalos mo mga dautan. Tama? Sige. Nalibog sila tungod sa kahadlok o sa walay lingi-lingi, nanagan sila sa hilabihang kakusog tungod sa kalisan. Mga poses sa una din alam. Ito akong kapusog. Tama no? Bunitan no? Karon. Ngayon sa wala sila nanagan, pati adri, wala muli anhi. Payong ingon na naabay pa, natin mahadlok ang mayo. Abri na ako adri, ay, hindi mo galing abri, di ba no? Dili ang bad makatupong sa Ginoo, matupong sa mayo. Pero dili siya makalabaw. Mao po na mo tupong ko na sa istorya. Kani ang diri kana sige, ay na sige post di mahay-hay na niya eh. Kuhain na nilang bandi, kasi luway, like, tama yun ko. Tama yun yung pamoros, ipatyo yun yung pulong. Yan naman na roli. Ibalik magkukulina, binilang-halang lolo ang si Kristo dili. Pero sa kuha ko, dili. Ipatay yung pulungan. Apan dili ihapon, makaikyas, bisan katong kusog, budagan, kay mga dampak sila dito sa amihanan, daplin sa suba sa Euphrates. Di ka po na. Kanang maglikay-likay na ako, di ka po na. Madampak ako na, makabuha ka lang sa lahat. Pero ingon ako, sa kuha, wala ang espiritu. Makabuha ka sa lahat, tanawa na yung gilabanan, pagpaditin ninyo na. Mag-iskot mo sa kumang din. Tagawa, paditin ninyo. Wala ba yung dautang dinuhatan sila? Nakakagari, makatulong kita, di ba? Nakabag kita, nagtagmak yan mo. Mayroong pag-istorya, gusto ko din, pre, isipa ko ito, may pag-istorya din. Naglukit din ako. Di ba? Tambal mo ng bata ko sa una, naglukit din ako. Di nagagmat, ano man? Bugay ka, gagmalik ka, ayaw pagpakita na ikaw panahubog, umapitas ko. Kaya wala na yung butuunin mo. Mutuwa na sa imong salina, sa imong biste. Kinahalang mutuwa sa imong binuhatan. Wala tangin. Kaming ba? Pero hindi ka mulawan. Muna na mapokus lang sa imong balao, pero hindi mapokus sa imong binuhatan. So na? Hindi na makalaw. Sige no? Mamana niya, kalisan. Ito sa kalisan. Balik ka niya din. Apan dili gihapon makaikyas bisan kantong kusog mudagan kay magalma sila dito sa amihanan kapling sa suba sa Euphrates. O niya na din. O sa Euphrates niya na po dahil ano sa Capernaum dili. Dagmagit siya. Kinsa ba kini mitubo sama sa Nilo daw suba na misanap sa mga kampi ni. Kinsa ba ni sa tupa sa una ditubo na ta? Kinsa ba ni? Lubang Jerusalem, kinsa bali ba kung nitubo karon nagwali? Gigamit ang mga apostoles. Kinsa man ni? Tama? Kinsa man ni ang mitubo sama Nilo. Sama sa Nilo daw suba nga bisanap sa mga kampi nini. Suba bulbul ba? Mahugot sila, tama? Nabali lang yung Nilo. Kini mao ang Ehipto nga mitubo sama sa Nilo. Daw suba nga misanap sa mga kampi nini. So, ang Ehipto mingon, okay. Kung mingon ka ato sa Ehipto, kalayo ato nagubod-gubod na ganit dito. Ipadala na ganit dito ang mga ano? Bagong Jerusalem. Dan sa mihanan. Mihanan. Laro ito. Mihanan na. Kuwaon ka mo sa bukid sa Carmel na doon sa mga nanaon sa Biblia, no? Ipos niya na, para mas ingon sila mawala na sa Biblia. Ang Ehipto mingon, okay, sa balihan?
Mitumo ako o misanap ko ang tiguang kalimutan ko sa tawa. Dili Israelita, dili Judeo. Dili Judeo kinaya. O gagawon ang mga syudad o ang mga lumulupyo ini padagana na ang mga kabayo o mga karwahi. Okay. Bukaduhan, monturahan ang rita, no? Padagana sa mga kabayo, padagana. Sama ka karon sa kabayo ng salmon sa dagat. Amen? No? Nagdagan na karon, paspas na karon, linog-linog. Tama? Wala mo sa kabayo, pagdala mo o mga hinatiban, pun ang karwahi. Kung mahimo ang pila, kayong pamilya sa kayo. Tama? Kung dili mo ito, ibilin. Ipadala na ang mga sundalo na gikan sa Ethiopia o sa pot na nagdala mga kaming o mga sundalo gikan sa lul na nahanas maman. Kinsa man sila? Katong mga biyan niya sa una. Katong nangamatay gani nga, mamatay gani tungkol sa paglaban nila sa Ginoo. Mo na mo gamit ng kutini, di ba? Na yung nakakita, niya ito na po na kuhan, katong pito ka, panaksan. Di ba, nabasa na ko na, muadto ang mga anghel na naglalag, pito ka panaksan sa tao, o may tipon siya dito. Kung nakita, sa ating mga kita, pito, 5 na lang. Apit na kayo, 2 na lang. Iya po na kanina, karawa, katalag na kayo. Kung masulti ko sa kulka-ulka, tuto mo kulba-kulba. Di ba ito makulbaan? Batuman man yung pagbuot. Mas maayo makapangandam ka. Baru di ako pangandam mo. Karena inyong amahan ini mga magsulti na ayaw mo ito, anak mo ito. Anak, padayon mo, budsaka mo. Kahit ikulo ang tao. O niya, makatungkog sila na kuwanin sa kibilan. Wala ko kibilan. Lalo na suko mo, sa ating-anin mo. Padayon na mo. Bila itingon balik ko nga, do ayaw inom, do ayaw anak, ibang inom balik ko yung anak. Wala, mas grabe pa na inuwa ko. Yung pagtulong na ano, kayo magsibate, kami, yung matagawas kami. Hanasak, yung mga tao, sa wala ang kasulatan, inalang, dili na magmaigmat na, dili na makulbaan. Mauna kini ang adlaw sa Ginoong Diyos na labing kaphanan. Okay. No. Hanasahan? Alas na? Alas na mo? Mauna ini ang adlaw sa Ginoong Diyos na labing gamhanan. Manimalos siya karon. Goy. Kung kaniadto pa ni sa una, si Kristo nagpakamatay man kumuha sa taong nautan siya, kaya dili siya gusto ng nautan, mapalyan abunuhan ni amahan, ako balik abunuhan sa isang katuig. Siya wala sa kabasaan na. Mabalik ka ba sa mana ay? Ipadala niya si Moises katong tag-iya sa yuta, no? Yan ato sa lain lugar. Padala niya si Moises kada yung mga sulugon o wala sila ipadala niya yung putong anak, ipatay yapon niya sa hindi katong unsay buhaton sa mahan. Kali man nakasaad lang si Kristo. Nayapang kalutan sa isa katuig. Pati naman naman siya. Borto, gisundan na po nagigamit ka ni Arto. Pito ka taon mga angin. Oh, bravo. Ito kasi sa gawin ito. Bahala ko diyan. Malimalos siya karon. Mga nagdaghan karon. Na aeroplano nga na. Malimalos. O ba na-disgrasya tungkol sa tauhanon na sala? O ba na-disgrasya tungkol sa hubog? Di naman sila maminaw na ko. Labi na yung mga bata. Di maminaw. Bata pa bitaw ko. Lugay pa mamatay. Kung di maminaw ang mga bata no, labaw na ang tigulang. Kaya paon ako namatan. Sa unang pagtulunan, yan yung magino. Dahil yung naalag yung pagtulunan. O silota niya ang iyang mga kahoy. Kini nag-ikaway na ko. Ayaw mo pa pag-ikaway nila, ha? Wala pili na daw. Ay Muslim sa panahon na makahatag balik siya ninyo. Kasayang kayo mamatay niya to, hindi katag ugali. Tama? Iba siya pala yung makabalik na siya televisi. Mauna pa hinuuna sila nimo. No? Ang problema kay pahilag magmagdango yung isa. Karan? Tanawa, na yung sakit. Gato pa ko ditong tambal. Wala na, no? Tanawa na yung mga napatay. Gato pa ko ditong kilagay. Wala na, no? Si pagkaliwat na ko, anhin nagyan mo na dre. O
O, namatay mo gani kasi mo sala. Kung namatay po maayo, malipay po ko. Salamat kay ihatag sa Ginoo nimo kay ang imong mga anak, imong paritik ka may nabugatan. So, patsa magkaroon sila mga landong. Magina pala sila. Wala din naman kung papa, no. Naay na makagili tanan ang tumbagan sa Tori 18 ka taon na mga dawakan. Kaya nung ba man na? Pero ka na nasigbas ko, wala na baso bilya, wag yun kayo nung. Wag na kayo nung ang simbahan mo ay gamiton sa pagkuko ang Biblia. Kanon sila sa iyang espada hangtod na mabusog kini. Okay. O, ano itong lima? Ganun, mukha ko na rin ang espada. Mo na rin. Kanon silang espada itong mabusog kini. O inon ang ilang dugo hangtod na matambaw kini. Karong adlaw ihalad sa makakagahong ang iyang patay, pinatay. Ang problema, na ano po'y maikuani? Kinsa may nagpasali na mukhaon mo hostiyas na maluwas mo. Kaya mo na ilang espada. Kinsa may nagpasalig na inom ka mo sa dugo, kopa. Na, kinsa man anak. Mao man ilang espada? Wala mo na ilan anak sa una? O sa iyo yung sa simbahan? Basta pangalawak lang? O, bahas mo? Basta ka mong mapalit-alit na rin. Ikaw yung umabuto sa una kay pasiliwan para katong malamon. Pagkawag ako, naghila ko eh. O, nahan? Kinsa ba kinay mo tubo sama sa nilo? O, sa pagkalit mo na, parang may iwag yun mo na nakagini sa Biblia. Kinsa ba ni? Nitubo, kini nuli. Kini mao ang ihimto nga may tubo sama sa nilo daw suba na isanap sa kampi ni ini suba. Di ba? Ano? Ang ihimto mingon, mitubo ako o sanapan ko ang tibuok kalibutan ko. Itubo na sa hapag kong espirituhan ko. O glaglagon ang mga siyudad o ang mga lumulupyo nini. Ang malagod na ako kalibutan ni Israel. Padagana ang mga kabayo o ang mga karwahe. So, kamo na ni, no? Na ipadala na ang mga sundalo na gikan sa Ethiopia, kung mananing mga espiritu rin, o sa pot na magdalang mga taming. O kitami, nagtulo si Juan, si Lucas, si istorya na ko, anak, o siya na sa mugamit, o sabay kong tingog, o sabay kong naong. Tama? O mga sundalo gikan sa Lod, o kanas, mamana. Anas sila, mamana. Ano man? Anas, magiging sila kayo mabali sa una. Padala? Darawa po na ako yung mga pastor igamit sa anghel. Ayaw po na. Pero ako magpandong naman ko. Hindi mo ko iya sa kalibutan. Mao ini ang adlaw sa Ginoong Diyos na labing kamahalan, manimalos siya karon. Mo na ingon sila ka, oy, mamoy boy, manimalos! Mayon sila kayo boy. Ano di man kalali manimalos? Wala ka na moy boy? Kaswerte nila ha? Kung unsa ang gipugas, kung magpugas ka pagdumot, ani ka kasila. Magpugas ka kasila, kamatayon. Wala itong ibasa, no? Mamatay ni sila, ang magkaugpan, tama? Bago itong ibasa. Nalagyan po na rin. Tinan ako balik-balik ko na yun. Pag-scroll nila na ako, po na tinan, hilasa. Sige! Ngita ka dito mo, hindi kamatay. O, silutan niya ang mga kaaway. Silutan na. Ang Diyos bigyan ng sukun ako. Kung ako, masukot ka kung mapatay, para silang sana. Di pa yung galing ko, para mapalubog ng lukado, kumahin na sa, ay, sinuling. Tanang mo sa palong na ka, bilang na mamatay ko eh, wala na puno ko yung pataas. Kanto sila sa ilang espada hangtod na mabusog kini. Wala mo? Nangabusog sila? Isuyog mo, oy, murag mga alimantok na sila, nagsigig. Tapos ba? Ang sabi na sa Biblia na, Jukwaan, ang jutay kaninyo, hindi, ilang mo isa mo, sa mga kwan, o imnon ang ilang mga dugo hangtod na magkatmo niyo. Si Kristo namula sa dugo
Ikaw, di ako. Kaya naman, doon po kayo mag-away na sila. Kinaamay mga buutan na nasa simbahan ng mga lapig na ako. Pirmahan na yung pagulbul ito ko ba? Iaway sila, no? Diba na itong pari na kumakain ng mga siya. Tinuwan mo dito, di man makakaon isa. Kung magpakasaling anak ni Noli ha, pirmahin ninyo. Gusto ko, upo na po ba na? Mag-away sila. So ako na ipahibalo, hindi rin ako magsamok-samok din nga. Naglisod, magaling yung problema rin yan. Sa problema rin, kagamay. Yan, napoy dili maayong, ano, isyo. Ano kung hinabti, kita, mapagayon na tali ha. Ha? Ay na nang wala sila agda, sitain na. Kaya mga bukod-bukan, magbukod-bukod yun na, naanang mga pito ka, dili maayong, kita yan, tama? Pero ang dawa, italan, sa pagkagawang ang iyang mga pinatay o kanipanan. Di ba nabasa ko sa kandang, mamatay sila? Diyan dito sa mihanan, okay, manang, may mga din nga, na yung mamatay, mong anhin ako, di ba sila totoo? Napagay mo, kalbot ka na sinuli. Tisig kamatay. Kaya nagsultin ako, tisig kamatay, otong. Di ba maanhin rin akong gana ako. Yung mga ngayon, wala pa sa ino, kayo nang gamay. Wala mo na sila nakita, pero sige yaw-yaw. Mito ako sa Diyos, makita o hindi makita, makakon. Ako nagwali, makita nila, di ko totoo. Di ko totoo sa Diyos na Espiritu. Mano na kamo, nagsimba, pinagi sa Espiritu. Na ang akong gigamit, ang nagamit na ako, ayaw na pag-similar, anak. Ako mo gamit ni mo, kini mga tao, mga pihak, dahil kung din dito sa simba, no? Okay. Salamat kayo ha. Kailan naman ako. Kay kapoy, kaya hindi mo sige kong inom tubig kay binigyan mo ila, hupog na niyo, sinusukok mo. Siya na noon, ang mga espiritu na gamit ako, isog na ba kayo? May yung sila nag-white. Hindi mag-white sila, namamatay naman sila sa ulat tungkol sa paglaban. Kaya inom ko yung gagawin ito, di ka mo nahimong hanap doon. Di mag-white. Mahayahay mo kayo, gamit-gamit mo siyang pamaagi sa seremonyas, maulang pag-gamit sa inyong paggamit sa pagkibalaan, hindi magbayad na. Hindi magbayad si Mama Mary. Baka mo nagdodokon anak nito, bulbot-buhat mo, si Pekyo na kayo nagdodokon, makakwarta mo, hindi magbayad. Hindi makalay mo. Hindi magbayad. Tagaan ko mo, ako nang yun kay Haib, kay Maronti. Sige ha. Pinatay naghalat dito sa mihanan na kinatas na mihanan doon sa suba sa Euphrates. Sa una, ang mihanan sa doon sa suba. Tapos, sobra pa sa Capernaum na ba? Ba? Ha? Katawan sa Egypto. Okay. Di ba? Gidala mo sa Egypto ang bagong Jerusalem. Kinsa may napamato si Job, gidala sa Yutang Saan. O, ang olibo si Kristo, pagkamatay dito, kay daan dito, walang Diyos sa Israel dito, wala man sigituhan dito, kaya ipatay man siya, di ba? Saka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos, sa kaman, magkakahong sa tanang, mubalik sa ang pumukubini sa mihanan, di man gikan ang tulog kahari. Amahan, anak, Espiritu. Ang sama to, Espiritu, bulawan siya, pero isulay, pumut ay ang pangalan sa kalibutan, kung nagdama, nagmalan ng Kristiyano. Yung ba na sa inyong matutod, no? Insinso kumira? Wala. Di sa ito pa, rapid, amahan mo po niyo siya. Sa pagkasabot sa nagwali, sa naminaw sa wali, o kabalo di nagwali, magpapabuhat man eskwila nun, mga damyaw, mga damyaw, nagdinig sa sabdan. Pirato. Tando na lang, huwag mo nakasabot. Sige gago, di magagago na di mo kimakawin ng tubagan, hindi naman punta kapanood yan. Tinatabahan na yung kanina. Uy, wala pintahan. Grabe yung isa na nagubot ko nung tadiri. Okay, mag-ipay ko Ay, namang apil-apil dahil sa ilang mga kuwan nito. Nakabalita ang kanasuran bangin sa inyong kahimtang, ha? Makauulaw. Ang tanan nakapati sa inyong pagila. Ang usa ka sundalo nagasmag sa laing sundalo o sila duha
nangatumba sa yuta. Okay, tanawa ba no? Paisumpay ha. Kinsa lihat nagaka. Sige ha. Katawag sa ito, pangato ka mo sa Gilead. O, pangita o ikatambal ninyo. Pangita. Ang mangita, makakaplag. Amen? Kay wala magpulos ang inyong mga tambal. O, sa may tambal niyo sa una, anong hostess na niyo ha? Anong ampo niyo? Wala pulos na ay. Dili madungog ang atong pag-ampo kung aduna kita'y jutay nga sala. Ako nagtambal sa lawason o espiritualon, anak. Tambali ang mga masakiton, kay adunay sakit, adunay kaayuhan. O adunay sakit kung sapot sa kamatayan. O tambali ang ilang espiritualon, kung gitambalan ko kamo sa inyong mga sakit. O natin pagkaroon. Kaya ang ilang tambal, walay pulos. Wala na namatay si Pakaon, partamang po. Pero, walay pulos, sige ng tambal. So, ang usa ka sundalo, magasma sa laing sundalo na. Sundalo na sila ni Kristo. Nagasmag sila na ako. Sus! Mana ni Wansa? Lisod sinali. Mana wala, magasmag yun mo sa ako. Dali mo sa lain na magasmag yun. Pero may inom pulpito namin, inom man ang kalibutan. Ako, isuko rin ko sa espiritu. Dili magasmag, di ba na yung sa ilikuan ako, ni-replay ko. Katong po si sa dagan gani, no? Hala, si Mama si sa dagan gani. Sundalo na sila makakon. O sila duha, mga tumba sa yuta, okay. Ano man? Nagasmag? Asa sila nasagasmag? Kinsa man yung duha ka sundalo sa unin yung nagasmag na kung nag-aka ni ditipot sa kong pundo. Nalipahan, amahan po, kasulot-sulot po. Hindi ka na naman. So, nakasuway ta. O niya, kinsa man sila. Murag sila man, anino na ko, no? O naampoy anino sa tinuod na Pangulong Pari. Nag-asmag po sila. Nangagaw ba sila doon? Sa doon, ang amahan o ang anak. So, sa una, gana amahan o anak, tama? So karon, anak sila, nagasmag po, samahan, di ba? O nangakaw ba? Karon, ang anak sa tao, papangawa mo sila. Kung sultiyan sa kamaturan, wala sa walang sa mata. Mabasa niya na, dugay-dugay lang ang panahon. Hingilan sila, kaya sila, ang mga sulugoon na walay piling. Mga likod na sulubong. Wala nang gatungan. Basta palayon ka mo, kaya ako anak-anak kanino, pinaangin kanino. Pumala ka mo sa inyong pagsakripisyo. Nagahilak ka mo. Nakita ko ka mo. Sama si Imam ni Pablo. Ibalik ako, nagsulat ako kaninyo, kay nakabalo ko, nagpahin-pahin ka mo. O karon, anak-anak ang espiritu. Mag-uman kayo. Ayaw na mo pagbiyan. Pitpitan na ang inyong mga kupo. Iputang sa kabayo ang inyong mga kupo. Dala ang inyong tagyan o helmet sa inyong ulo. O ibutang ang panalipod sa inyong tughay. Ang iyong pagtulog o tulog mo ang anas. O tumpi ninyo sa tumang pagpapos. Pagpaulipon na mo, pag-alagad. Pinaagi kaniya, anak kaniya. Kay siya, akong sulukon, siya akong ulipon. O ako ang magmando kaniya para kaniya. Tumanan ninyo ang akong mga suko. Kaya sa dili na kamo mga yun, madungo ko na kamo. Kaya ko nagpuyo o ba yung kaniya. Salamat kaniya, ang kalinaw, ibilig ko kaniya. Nak, kasi madungog ginagawa pero hindi ko galing madungog ginagawa tabi-tabi niya ilo na kawano na di ba? Wala mo